Magandang araw po sa mga nanonood ngayon. Sa mga batang mag-aaral ng grade 4 sa buong Pilipinas. Magandang araw po sa inyo. At sa mga magulang na napakatyaga na sila ay nanonood ngayon at nagpapaliwanag sa kanilang mga anak. Salamat po sa inyong pagtatyaga. Bago tayo magsimula ng aralin, balik-aral muna tayo. Let's have a review on differentiation of similar and dissimilar fraction. Sabihin, ano nga ba ang similar fraction? Yung sinabing similar fractions are fractions with common or the same denominator. Pare-pareho po ang denominator niya. Pero pag dissimilar fraction po, it means to say different denominator. Magkaiba po ang denominator ng dissimilar fraction. Ano nga ba yan? Example natin. Yan, 1/4 and 2/4. If you are going to look at their denominator, yan po, ang denominator nila, yan, parehong po sila ay dissimilar fraction. Look at this. Similar sila, no? Tignan natin ito isa. 1/3 and 2/4. So, 3 at 4. Magkaiba ang 3 at 4. Kaya sila ay tinatawag nating dissimilar kasi magkaiba ang kanyang denominator. Tignan natin sagutan natin. Tignan natin. This one. What do you think? Is this a similar or a dissimilar fraction? Ano po ba siya? So, palagay nyo. Makasagot na kayo? So, that is dissimilar fraction. How about this one? Ayan. Similar, dissimilar. So, palagay nyo. Similar, dissimilar. Sino nakapagsagot? That is a, ano po siya? Yan ay dissimilar fraction. How about this one? Practice tayo, Ito. Similar, dissimilar. Palagay nyo. Ano po siya? Siya ay similar fraction. Another one. Meron pa kaya? Tingnan natin, meron pa. Similar, dissimilar. This one is a, dissimilar fraction. Okay. Ano pa kaya? Isa pa. Now, similar, dissimilar. Sige. Pag sa room to, may contest to, mga bata. Pinakontest natin yan. So, that is a similar fraction. Okay? Meron pa yata ito Tingnan natin. 1/5 and 2/5. Similar, dissimilar. Dapat nag-iisip kayo kaagad. Maunahan nyo ako sa pagpindot ko, para makita nyo yung sagot. So, that is a similar fraction, okay? And this, alright. So, this one, another review. Review number 2. We are going to reduce fraction to lowest term. Now, how do we reduce fraction to lowest term? First step, find the GCF. Diba? Meron akong mga method how to find GCF. Meron tayong 3 methods. Meron akong tinurong listing method, prime factorization method, and continuous division method. Pero ang pinakamadaling method ay ito. Isip kayo ng number na pwedeng ipandivide sa 6 at 8. Ganun lang. Ano ang pwede nyo ipandivide sa 6 at 8? Hindi yan lalampas sa 6. Hanggang 6 lang sa numerator. So, ano ang pwede? Pwede ba ang 2? Pwede, di ba? Pwede ba ang 3? Cannot be. Pwede ba ang 4? Cannot be. 5 cannot be. 6 cannot be. So, iisa lang ang pwede dyan. Ang GCF niya ay 2. If you are going to divide it by 2, 6 divided by 2, you get 3. And 8 divided by 2, you get 4. Pabilisan ng utak to, ha? Sabihin nyo kagad ang GCF. Okay. So, the answer is 3/4. Okay? The lowest term of 6/8 is 3/4. How about this one? 5/10. Usually, ang ginagawa ko dyan, para mabilis makuha ang lowest term, tignan ko muna yung numerator. If you can divide it by denominator, if you can divide it by the numerator. Meaning 10 divided by 5. Pwede ba yun? Madidivide ba? 10 divided by 5 nang walang butal? Pwede, di ba? 10 divided by 5 equals 2. Wala po siyang remainder. Kaya, ang GCF nyo ay 5. So, 5 divided by 5, you have 1. And 10 divided by 5, you have 2. So, what is now the lowest term?
Dapat mabilis tayo mag-isip. No? Sa math kasi is speed and accuracy. Dapat nakikita mo pa lang yung number na lowest term mo na siya. So, the lowest term is 1/2. Oh, hindi ko na kayo tutulungan. Kayo na mag-isip. Bibigyan ko lang kayo ng 3 seconds to answer. No? Kailangan maisip kagad ninyo ang sagot. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng mabilis na pagsagot. Accurate. No? Fast and accurate ang gagawin natin. Sige, tignan natin ha. Ayan. Ano ang lowest term yan? Okay? 1, 2, 3. Siguro na alam nyo na, no? You can divide 12 divided by 3. May butal ba? Wala. Kaya 3 divided by 3 is 1 and 12 divided by 3 is 4. So the lowest term is 1/4. Okay? Another one. Ayan. 6, 18. So what is the lowest term of 6 and 18? 6, 18. Okay. Alright. Nag-isip na kayo? Okay. So what is daw the answer? Ayan. 1/3 po. Kasi ang GCF niya ay 6. 6 divided by 6, 1. And 18 divided by 6 ay 3. Kaya the lowest term is 1/3. How about this one? 610. So what is the GCF? Okay. And what is the lowest term? Okay. So the lowest term is 3/5. Why 3/5? The GCF is 2. Right? 6 divided by 2, you get 3. And 10 divided by 2, you get 5. So, the lowest term is 3/5. Another one? Ayan, tingnan pa natin. Meron pa. 10, 12. What is the lowest term of 10 and 12? 10, 12. Okay. Nakapag-isip na? So, the lowest term is 5, 6 because the GCF is 2. 10 divided by 2 is 5 and 12 divided by 2 ay 6. Kaya ang lowest term niya ay 5, 6. Alright, now we are going to have another review. Review number 3. Changing improper fraction to mixed number. Naalala niyo ba yung lesson natin about that? How to change improper fraction to mixed number? So, pag sinabing improper fraction, the numerator is bigger than the denominator. Pag sinabing mixed number, there is a whole number and a fraction. Yun lamang siya. So, tingnan natin ha. Bibigyan ko yung example. Okay, halimbawa, 9, 7, that is improper. Gagawing mixed number. So, how will do that? So, 9 divided by 7. Di ba? Ilan bang 7 meron sa 9? Di ba? Merong isa. And what is the remainder? 2. Kasi 9 minus 7 equals 2. So, the remainder is 2. So, meron tayong 1 whole, meron tayong 2 as denominator, and just copy that denominator. Again, ulitin ko ha, meron tayong 1 as whole number, and meron tayong natirang 2 as numerator, and we will just copy the denominator. So, 1 and 2, 7 is the mixed number of 9, 7. 9, 7. Okay? How about this one? Kayo na mag-case ha. Na natin. 7, 5. What is the mixed number of 7, 5? Okay, ayan. Kailangan mabilis tayo. So, there is 1, 5 in 7. Kaya 7 divided by 5 is 1. May remainder tayong 2. So, same pa rin po ang ating denominator. 5 pa rin. Okay? Another one. 7/3. What is your answer? What is the mixed number for 7/3? Okay, salamat sa nakapag-isip. So, the mixed number for 7/3 is 2 and 1/3. Merong dalawang 3 sa 7. Kasi 2 times 6, 7. Kaya 7 minus 6 ay merong natirang 1. Okay? Equals 1 so ang natira. May remainder tayong 1. Yun ang numerator at ganun pa rin ang denominator. So, the whole number is 2. So, the mixed number is 2 and 1/3. That is the mixed number of 7/3. Okay? How about this one? 12/3. May sagot na? May sagot na? 12/3. What is your answer? 12 divided by 3. So, the answer is 4. Right? Meron pa bang natirang fraction? Wala na. Eksakto lang yung sagot. So, the answer is 4. Okay, another one. Ayan. Tingnan ko ha. Kayo na mag-isip.
Okay, salamat sa nag-isip. At sana naisip nila na ang sagot nila ay eto. 1 and 2, 11. Okay? Another one. Okay, wala na pala. But, what are we going to learn today? Ano ba pag-aaralan natin ngayon? So, tignan natin kung ano mga pag-aaral natin. Una, perform addition and subtractions of similar fraction. So, magad tayo dati, visualization tayo ngayon dati, di ba? Nung week 5, ngayon week 6, actual tayo mag-add, walang drawing, no? Ano lang, addition and subtraction na kaagad. And then, another one is, perform addition and subtraction of dissimilar fraction. Kaya yung mga practice natin kanina, magagamit natin dito ngayon. And the third one, competencies that we're going to study is solve routine problems involving addition and or subtraction of fraction using appropriate problem-solving strategies and tools. Yun lang, tatlong yun. So, itong lesson natin ngayon, gaginawa kong mahaba. Pinag-isa ko na, diniretso ko na yung quarter 6 para hindi kayo palipat-lipat ng channel. Okay? Now, tuloy na po tayo. Pag-aralan na natin. Let's start. Now, lesson 1 performs addition and subtraction of similar fraction. Tingnan natin. So, how do we add and subtract similar fraction? Ano daw ang gagawin natin? Paano? No? And what are the steps in adding and subtracting similar fraction? Ano yung mga hakbang? Okay? Ito, bibigyan ko na kayo ng mga hakbang. Okay. Ayan. To add similar fraction, nakita nyo naman dyan, ano? 1/4 plus 2/4. So, nakita nyo dyan, ano? Yun nakagadyon natin. Similar ba siya? Similar kasi pareho ang kanyang denominator. Ano ang denominator niya? Ang denominator niya ay 4. So, what is the first step? Uy, tingnan natin. What is the first step? Add the numerators. Napakasimple. Add the numerator daw. So, ibig sabihin, you are going to add 1 plus 2. Yan, 1 plus 2 equals ano kaya? 3. No? Yun ang una, no? 1 plus 2 equals 3. Yun ang numerator na bago. Ano ang denominator mo? A-add mo rin ba ang denominator? 4 plus 4? Hindi po. Hindi po ina-add ang denominator. Ano ang gagawin sa denominator? Use the common denominator. So, common. Pareho naman yung denominator niya. Kaya hindi mo na siya kailangan palitan. Yun pa rin ang isasagot mo. Ang denominator mo ay 4 pa rin. Kokopyahin mo na lang. Kasi use the common denominator. Ganun lang kadali. Na-add na natin. Pero, may number 3. Reduce the answer to lowest terms if needed. Nag-lowest term tayo kanina. Malo-lowest term nyo ba yung 3/4? Palagay nyo, kaya bang lowest term ng 3/4? Makakaisip ba kayo ng numbers na pwede nyo gamitin to divide 3 and 4? Meron ba? Wala po. Kaya po nakalagay dyan, reduce the answer to lowest term if needed. Kung kailangan. No? Yung iba kasi lowest term na, nilo-lowest term pa. Ito hindi na kailangan i-lowest term. That is the final answer. Okay? Let's have another example. Ayan. Tingnan natin ha. Okay, again, to add similar fraction, again, sabi, add daw yung ating numerator. Kaya yung equation natin is, number sentence natin is 3/6 plus 1/6. So, again, that is similar fraction kasi pareho ang denominator na 6. So, what is now the first step? Matatandaan kaya natin lagi yan. That is the first step. Add the numerator. Unahin i-add ang numerator. 3 plus 1, napakandali po, di ba? Pang kinder, pang grade 1. Pag hindi nyo kayang i-add ang 3 plus 1, naku, Diyos ko, bakit pa kayo mag-aaral? Yun lang, hindi nyo malaman. So, 3 plus 1 is, yan daw, add natin. Anong sagot kaya? Ano kaya sagot pag 3 plus 1? Di ba 4 lang? 3 plus 1 equals 4. So, yun na yung numerator nyo. Anong gagawin natin sa denominator? Use the common denominator. So, what is the denominator? Di ba 6? Kaya dapat, ang ilalagay mo din dyan ay 6. Okay? Yan din po dapat ilalagay 6. And then, reduce the
answer to lowest terms if needed. 4, 6. Hello, lowest term po ba yung 4, 6? Meron po bang pwedeng ipang-divide? Gamitin na a number na pwede nyo gamitin para ma-divide nyo ang 4 at 6. Kailangan pareho sa kanila, no? Meron po, di ba? Ang pwede pong ipang-divide yan ay yan, 2. Yun ang ating GCF. Kaya, pag divide mo yung 4 divided by 2, ano sagot kaya? Tapos 6 divided by 2, 4 divided by 2 ay 2, 6 divided by 2 ay 3. So, ang lowest term ay 2/3. Ulitin ko. 4 divided by 2 equals 2. 6 divided by 2 equals 3. So, the lowest term is 2/3. So, the final answer is 2/3. Hindi po 4/6. Okay? Yun po yung final answer. Dapat naka-reduce to lowest term lagi ang ating sagot. Okay po? Tingnan natin kung may example pa tayo isa. Okay? Okay, tingnan natin. Yan po sagot. Ayan. Okay, another one. Pareho pa rin, no? Tingnan natin. Yan. To add similar fractions, no? Ang number sentence natin is 8, 9 plus 5, 9. Tingnan natin. Again, natandaan nyo na siguro yung step, no? Add the numerators. Okay? Add natin yung numerator. 8 plus 5. Ha? Ano sagot? 8 plus 5. Ang sagot ay 13. 8 plus 5 equals 13. And ilalagay sa numerator. Ano sabi sa numerator? Use the common denominator. Common na yan. Pareho ng 9 yan. So, dapat ang ilalagay mo dito ay 9. 13, 9. No? Now, look at the step number 3. Reduce the answer to lowest term if needed. So, look at the answer, 13, 9. Now, what kind of fraction is that? Is that a proper fraction? Pag sinabing proper fraction, numerator is lesser than the denominator. Pag sinabing improper fraction, the numerator is bigger than the denominator. So, is that a proper or improper? Okay, that is an improper fraction. Pag improper fraction ang sagot, anong gagawin? Ang gagawin po dyan ay you have to change that to mixed number. Okay, and ito, kaya tingnan nyo yung arrow, no? Ito, titignan nyo paano mag-change. Ayan. So, divide numerator by the denominator. 13 divided by 9. Nakaturo doon pa sa taas, no? We have 1. 1 times 9 equals 9. So, 13 minus 9, the remainder is 4. So, kung titignan nyo yung white na 1 and 4, 9, meron tayong, sa quotient natin, may 1 tayo, that is the whole number, and meron tayong 4, that is the, tinatawag nating, tira dun sa numerator, kaya yan yung naiwan sa numerator, and the same pa rin po ang ating denominator. So, the answer is 1 and 4, 9. Okay? Tingnan po natin. Yan. The answer is 1 and 4, 9. So, nakita nyo yung ginawa ko. Una, wala kayong change. Ni-reduce sa lowest term. Pangalawa, nag-reduce kayo sa lowest term. Pangatlo, example ko, improper fraction, ginawa nyong mixed number. Kaya, dadaanan yan habang pag kayo nag-a-add. Minsan, hindi kayo kailangan mag-change. Minsan, kailangan kayo mag-lowest term. Minsan, kailangan nyong mag-change to mixed number, yung sagot. Okay po? So, tignan naman natin sa kanina, si addition yan. Tignan naman natin sa subtraction. Okay po? Ayan. Ayan po yung nangyari, no? Tignan natin sa ayan, to subtract similar fraction naman. Hindi kayo dapat makalito sa addition and subtraction kasi pareho lang ang step. Parehong-pareho. Unang step ay subtract the numerator. Hindi ba kayo marunong mag-subtract? 5 minus 3. Hindi pa ba kaya bilagay niyan? O bilangin natin sa daliri. O, pakita ko nasa may daliri. Ayan. 5, bawasan mo ng 3. O, ano natira? Di ba 2 lang? O, 5 minus 3 equals 2. Di ba? Nakuha po? And ganun pa rin po yung second step.
use the common denominator. So, the common denominator is 6. Kaya, ang sagot nyo dyan ay 26. Okay. And then, number 3 is reduce the answer to lowest term. You can reduce that to lowest term. Pwede nyo pang-divide dyan ay 2. 2 divided by 2 ay 1. And 6 divided by 2 ay 3. So, the answer is 1/3. Oh, nauna na kaagad yung sagot ni sir. Oh. Di ba? Ayan, another one. No? Again, similar fraction siya. Kaya lang subtraction. Okay, tignan natin ha. So, again, the first step is subtract the numerator. 7 minus 3. Sabi, 7 minus 3. Ano sagot? Ang sagot po ay 4. Ayan. Then, second step is use the common denominator. Ang denominator natin 10. Di ba? Kaya, ano gagamitin mong denominator? Siyempre, 10 pa rin. Then, number 3, reduce the answer to lowest term if needed. 4, 10. Lowest term na ba? Hindi pa. Hindi pa po lowest term yan. Kaya, ilo-lowest term mo. Ano ang GCF niyan? Ang GCF niyan ay ano? Naisip niyo na ba? 2. 2 ang GCF niya. Kaya 4 divided by 2 ay 2. And then 10 divided by 2 ay 5. Kaya ang lowest term niya ay, ayun. Meron palang ano doon. Ang GCF niya ay 2. Kaya paano pinakita niyan? Tingnan natin. So, 2/5. 4 divided by 2 is 2. 10 divided by 2 is 5. Kaya ang lowest term niya ay 2/5. Nakuha po. Step by step po ha. Okay. Tingnan po natin ang isa pang example sa subtraction. Okay? Ayan. Sorry. Dalawa lang pala yung sample na, ano? Pero yun na po kasi yun eh. Wala na pong lalabas na improper fraction pag ganyan pag subtraction. Okay? Now, how do you add or subtract similar fraction? Paano ba kayo nag-add at nag-subtract? Iisa lang po yung ating step, no? Una, add or subtract the numerators. Yun lamang po, ano? Pangalawa, use the common denominator. Pangatlo, reduce the answer to lowest term if needed. Yun lamang ang step. Okay po? Tingnan natin. Ayan. Okay. Punta na tayo sa lesson 2. Pangalawa na. No? Salamat. Ang bilis natin. In 22 seconds, lesson 2 na tayo. Perform addition and subtraction of dissimilar fraction. Remember what is a dissimilar fraction? Magkaiba ang denominator. Pareho pa rin ba ang procedure? Pareho pa rin, pero may nadagdag. Okay? Tingnan natin ha. Ayan. To add similar fraction. So nakita nyo, yung example natin, 1/4 plus 2/3. Yung kanyang denominator ay 4 and 3. Magkaiba. No? So what is now the first step? Yan. The first step is to change the similar fraction to similar fraction. So ang gagawin pala nating una ay gagawin muna nating similar yung dissimilar. No? Gawing similar yung dissimilar. Paano gagawin yon? Mahirap yata yan, sir. Hindi po mahirap yan. Madali lang po yan. Basta makinig ka at matututunan mo kaagad. Tignan po natin. Yan. First, you have to find the LCM. Alam niyo ba yung LCM? Pinag-aralan po natin yan. That is least common multiple. Okay? LCM, least common multiple. Marami rin technique na yan, no? Pagkuha niyang LCM. Meron tayong listing method, no? Prime factorization method, and continuous division method. Dito, ginamit ko dito listing method. Pag listing method kasi parang skip counting lang. Skip counting lang. Paano po yun? Ganyan yung 3. Kasi may denominator natin sa I3. 3, 6, 9, 12, 15. Maglista lang kayo ng 5. Huwag niyo muna damihan. No? Then, sumunod 4. Ano ang LCM ng 4? Multiple sa 4. 4, 8, 12, 16, 20. Now, nakalista na kayo ng 5. Huwag nyo nang damihan. Pwede nyo pong dagdagan. Wala pa kayo nakita. No? Tingnan nyo na po yung unang number na nagpareho. Sige. Titigan nyo mabuti. Ano ba yung unang number na nagpareho sila? Naging magkamukha sila. Ano po? 3.
Tumpak po. 12 po ang nandyan na pareho sila. Kaya ang LCM nila, least common, pag sinabing least, pinakamababa, common, pareho, multiple. 12 po ang kanyang LCM. Anong gagawin natin sa LCM? Gagamitin natin ang LCM as LCD. Ito po. Ayan. Nasa ilalim na yung 12. Kaya ang tawag dyan ngayon ay LCD, Least Common Denominator. Yung pinalitan ko na yung M kasi ginamit mo na sa fraction. Kaya ang tawag na ngayon dyan ay LCD. Okay? Ano gagawin natin dyan? Paano natin may change yan sa similar? Tignan nyo pong mabuti yung arrow. Okay? So 12, magsimula tayo sa 12. Yan, tignan nyo yung 12, may arrow yan, papunta sa 4. Ano nakasulat mo? Divide. 12 divided by 4. Ano po ang sagot nyo? 12 divided by 4 ay 3. Ayan po. May nakasulat din po yan. 3 times 1. Ano po ang sagot? 3 times 1. Ano po ang sagot? Ang sagot po ay 3. Dito nyo po ilalagay kung saan tumuro yung kasunod na arrow. Okay? Kung ano po yung ginawa nyo sa una, ganun din ang gawin nyo sa pangalawang fraction. Kaya 12 divided by 4. 12 divided by 3. Na-mistook ni sir. 12 divided by 3. Ilang 3 ba yung 12? 3, 6, 9, 12. Okay. Diba? 4. Diba? 4 times 2. 4 times 2. Tatimes mo sa numerator. Ano po sagot? Diba 8? Di ba po? Ang sagot ay 8. Nakuha po? Ngayon, since sila ay similar na, no, babalik na kayo sa step ng similar fraction. Ano ba yung susunod na step? Sa palagay nyo, add the numerators. Di ba? Yun na, add the numerators na. 3 plus 8. Di ba? Ano na? 3 plus 8 ay ano po? 11. And third step is use the common denominator. 12 ang denominator niya, common denominator. So, yun lang din na ililista mo 12. The number 4 step is reduce the answer to lowest term if needed. If needed. Kailangan nyo ba i-reduce yung 11, 12? Hindi na po. Hindi nyo na po may re-reduce yan kasi wala naman pong number na magagamit nyo para may divide ang 11 at 12. Okay po? So, ganyan lang po kadali. Dinagdagan lang na isang step. Nilagay lang sa unahan. Magiging subtraction na ng dissimilar, addition of dissimilar fraction. Okay? So, punta po tayo sa another example. Ayan na. Ayan. Another example, 2/8 plus 1/2. Dissimilar ulit, di ba? So, ano nga ba yung step natin? Step number 1, change dissimilar fraction to similar fraction. Dissimilar, gagawin similar. So, ano unang gagawin? Find the LCD by using LCM. Ayan. Ano ang mga multiples ng 8? Ayan. 8, 16, 24, 32, 40. Skip counting lang yan, ha? Ano ang LCM ng 2? 2, 4, 6, 8, 10. May naghawig ba? Meron ba kayo nakitang naghawig? Talasan po ang mata. Sa dalawa, sa 8 at 2. Ano ang naghawig? Okay, very good. Nakita nyo kaagad. Ang naghawig po ay 8. Kaya, yung 8 ang gagamitin nating LCD. Step by step ulit tayo. Now, ano ngayon yung rules natin pag similar na siya? Pero hindi pa similar, di ba? Anong gagawin natin dyan muna? Gawin muna natin, kompletuhin natin. Wala pa numerator, nagmamadali si sir, no? So, 8 divided by 8 ay 1. Times 2 ay 2. So, doon nyo ilalagay. Yan po. Then, 8 divided by 2, ilan po yun? 4. Times 1 equals ayan, 4. Di ba similar na? Ano na yung kasunod ng mga step? Addition of similar fraction na. Ano ba yung kasunod?
Ang kasunod, add the numerators. Di ba? Oh, now, let's add the numerators. 2 plus 4. I think, complete natin. Number 3, use the common denominator. And number 4, reduce the answer to lowest term. So, let's first add the numerator. 2 plus 4 equals 6. Di ba? Tingnan natin. Oh, then, copy the denominator equals 8. But, yung number 4 natin, reduce the answer to lowest term if needed. So, what is the lowest term of 6, 8? You can divide it by 2. Ang GCF niya ay 2. Kaya ang lowest term niya ay 3, 4. Okay po? Okay. Sige. Ayun. Nag-blink pa. No? Okay. Another one. Okay. Ito pa. Yan. Subukan natin. So, anong unang gagawin natin? Change to similar. Dissimilar fraction to similar fraction. Okay. So, first find the LCD. Ano ang mga multiples ng 5? 5, 10, 15, 20, 25. Then 3, 6, 9, 12, 15. Ano nagpareho? Ano nagpareho? Po, meron po ba? Ang nagpareho po ay 15. Ayan. Kaya ang LCD natin ay 15. Kaya 15 divided by 5 ay 3. 3 times 2 ay 6. Ano nakikita niyo sa ko nilalagay? Ayan, yan yung 6. 15 divided by 3 is 5. 5 times 2 equals, doon nilalagay yung sagot, 10. Then let's add. Let's add. No? Next step. Ayan, add the numerator. 3, use the common denominator. And 4, reduce the answer to lowest term. So, number 2 na tayo. Add the numerator. So, the numerator is 6, 10. 6 plus 10. Ano pong sagot? 16. And copy the denominator. 15. 16 over 15. The answer is improper fraction. We are going to change that to mixed number. So, ilang 15 meron sa 16? Meron isa. Ano natira? 1. Kaya meron tayong sagot na. Ang sagot natin, ayan po, pag dinivide, ang sagot natin ay 1 and 1, 15. Okay po? Naintindihan po? Okay. Now, tignan natin itong kasunod. Okay, balik na tayo sa subtraction na tayo. Tapos na tayo sa addition kanina. Now, let's subtract naman using dissimilar fraction. Subtract dissimilar fraction. Same procedure, same step. Sorry po, no? Para walang po na step. Pasensya na po kayo. Medyo parang inaantok-antok ako. Kaya parang siguro nabubulol ng konti. Pero pagpasensyaan nyo na si Sir, no? Medyo nagbabasa lang yung aking labi. Tsaka ang aking dila sa haba na idadaldal ko sa inyo. Okay. Again, the step is change the similar fraction to similar fraction. Okay. So, let's find the LCD. What is the LCD or LCM of this fraction? So, 6, 12, 18, 24, 30. And 4 is 4, 8, 12, 16, 20. So, the LCM is 12. Yung 6 and 4. So, the LCD is 12. Then, 12 divided by 6 is 2 times 10. Times 5. Nag-advance si Sir. 2 times 5 equals 10. So, saan nilalagay ang 10? Ito po. Punta tayo sa susunod. 12 divided by 4 ay 3. 3 times 1 ay 3. Diyan po sinulat. Okay? And then, next step is subtract the numerators. Third step is use the common denominator. And then the fourth step is reduce the answer to lowest term. So, second step tayo. 10 minus 3 equals 7. 12. 10 minus 7. The third step is use the common denominator. Ang common denominator niya ay 12. Kaya 7, 12. Reduce the answer to lowest term if needed. Pero sa situation po na yan, hindi na po kailangan ni-reduce. Kasi wala kayong makikitang number to divide 7 and 12. Okay po? Okay, another. Tingnan natin kung may fraction, may ganun pang example. Ayan. 9, 12 minus 3, 6. So, change that. First step is change that to dissimilar fraction to similar fraction. Okay? And, to change that, let's find the LCM. So, we have 6, 12, 18, 24, 30. Sa 12 naman, 12, 24, 36, 48, 60. So, what is the common? Ang common niya, kitang-kita naman, nasa unahan na kaagad. Ang common niya, 12. Yun yung pinakamaliit. No?
So 12 now is the LCM. And use that as LCD. Least common denominator. So 12 divided by 12 ay 1 times 9 ay 9. No? Saan nilalagay yung 9? Yan, dyan po sa ibabaw na yan. Then, punta tayo sa pangalawa, 12 divided by 6 ay 2 times 3 equals, ano po, 6. So, pupunta na ngayon tayo sa step 2, 3, 4. No? So, ang step 2 ay subtract the numerators. Step 3 ay use the common denominator. And step 4 ay reduce the answer to lowest term if needed. So, we are going to subtract 9 minus 6. 9 minus 6. Ano po ang magiging sagot sa 9 minus 6? That is equal to, ano pong sagot? 3. Then, number 3, use the common denominator. So, nakita nyo, ang common denominator niya ay 12. Kaya ang sagot niya ay 312. Pero hindi pa yan ang last. Why? Kasi meron pa siya. Ano po yung isa pa? Reduce the answer to lowest term. Pwede pong i-lowest term yan. Pwede niya i-divide ng 3. 3 divided by 3 ay 1. And 12 divided by 3 ay 4. Kaya ang sagot po dyan ay 1/4. So, the answer for that number sentence or fraction sentence is 1/4. Okay po? Okay. Now, how do we add or subtract dissimilar fraction? Ay, bumalik tayo sa tanong ng una. Ano, paano tayo nag-add at subtract ng dissimilar fraction? So, to add or subtract dissimilar fraction, ito po yung mga step natin kung naalala nyo. Change dissimilar fraction to similar fraction. Gagawin nyo munang similar yung dissimilar. Yun po yung una. Then, babalik na kayo sa addition of similar fraction kasi similar na siya. Kaya, subtract the numerator, use the common denominator, then number 4 is reduce the answer to lowest term if needed. Napakasimple lang po. 4 na step. Hindi pa ba kayang sundan yun? Kayang-kaya nyo yung mga nanay. Kayang-kaya nyo rin yun. Maintindihan nyo po yung mga nanay. At kayang-kaya nyo pong ituro yan sa mga anak ninyo. Hindi po kayo mahihirapan. Mahirapan kayo intindi sa umpisa. Paki-ulit nyo na lang po. Na? Okay, punta na yata tayo sa lesson 3. Okay. Lesson 3, solve routine problems involving addition and or subtraction of fraction. Yun ang lesson 3. So, anong gagawin natin dito? How do we solve problems involving routine word problems? Ano ang mga step kaya? Na? Ayan. So, kaya ang sinabi ko, ano mga step? What are the steps? Tingnan natin, ano nga ba mga step? We have 4-step plan. Ano yung tinatawag natin? Ano yung 4-step plan? Bibigyan kayo ng problem muna bago 4-step plan. Lola Nona bake a cake. Kasi word problem tayo, kaya kailangan may word problem. Lola Nona bake a cake for her grandchildren. Ito po yung asawa ko, Nona po pangalan. Okay? Hunter ate 2/6 of it, while Ate Liam ate 1/6. No? O, yung Hunter po, apo ko rin yun. Yung Liam, apo ko rin po yun. No? What part of the cake did the 2 children eat? Anong bahagi daw ng cake yung kinain nila? Anong gagawin natin? Siyempre, sasagutin natin yan using the 4-step plan. Okay. Step 1 is we have to understand the problem. Intindi muna natin. No? At para maintindihan natin yan, may mga tanong pa yan. Unang tanong, know what is us? What is us? Lagi yung tinatanong ng teacher yan sa face-to-face. What is us in the problem? When you answer what is us, lagi po yung nasa dulo. Yung last sentence. At patanong po yan. Question mark po yan. Yung part of the cake the two children eat. Kaya ang sagot dyan sa what is us is, ito po. The part of the cake Hunter and Liam ate. Yung bahagi ng cake na kinain ni Liam at ni Hunter. Okay? Sa second step, sa step 1, meron pa isang tanong. Ayan. Know the given facts. No? Tinatanong namin, what are the given facts?
So, ano ba yung mga given facts niya? Tingnan natin. Usually, numbers yan, tingnan niyo yung sagot ni Sir. 2-6 eaten by Hunter and 1-6 eaten by Liam. Ayan. Yung 2-6 kinain ni Hunter and yung 1-6 kinain naman ni Liam. Nasagot na natin yung dalawang tanong sa understand. Step 2 na tayo. Kaya 4 step, 4 na step. Step 2 na tayo. Plan. Magpaplano tayo. Ano ang gagawin natin pag sinabing plan? Una, we have to know the operation to use. Or let's identify the operation to use. Ano sa palagay mo ang gagamitin? Are you going to add? Are you going to subtract? Are you going to multiply or divide? Sa palagay mo, kung ang hinahanap mo ay ano yung bahagi ng kinain ni Hunter at ni Liam, anong palagay mo gagawin mo? Part of the cake na kinain ni Liam at ni Hunter. Diba? Iisipin mo lang, malalaman mo na yung operation. So, the operation is addition po. Okay? Kasi pagsasamahin mo yung bahagi ng kinain ni Liam at bahagi ng kinain ni Hunter. So, the operation to be used is addition. Sa plan, may isa pang tanong. Ayan. Or what is the number sentence? Or write the number sentence. Siyempre, meron ka ng given facts. Pagsasamahin mo na yung operation. Kaya, magpa-plus ka na. So, 2-6, ito siya, 2-6 plus 1-6 equals n. Bakit nilagyan ko ng n? Kasi hindi pa naman natin alam ang sagot dahil hindi pa natin sinusolve. Hindi po ba? Kaya nakalagay dyan 2 plus 6 2-6 plus 1-6 equals n. Yun po na. Punta na tayo sa step 3. Solve. Mag-solve na tayo. How is the solution done? So give me the solution. Paano i-solve? Ang tanong doon is, how is the solution done? So, eto po. Di ilalagay ko na, 2-6, kagaya ng ginawa natin kanina, how to solve. Kasi, that is now a, tawag ito, similar fraction. So, you are going to add the numerator and copy the denominator, then reduce the lobster if possible. So, ito, ano gagawin nyo? You're going to add the numerator, 2 plus 1 equals 3. Then copy the denominator 6, so 3-6, and you're going to reduce the lowest term. And the lowest term is 1/2. Okay po? Okay po yun? Okay. So, tignan natin kung nasagot natin. Step 4, check and look back. Ano ang tanong? Sabi, check and look back. Balik kayo sa unang tanong. What is as? Ano sagot doon? Part of the cake eaten by Hunter and Liam. Yun ang tanong, no? So, ano ang sagot natin? 1/2. Diba? So, what is now the answer? Yun ang pang-apat. The answer is, Hunter and Liam ate 1/2 of the cake. Kinain nila ay kalahati ng cake. Okay po? Sige, another example. Another example. Now, this is the problem. Marlon painted his poultry house using 5-6 liter of green paint and 2/3 liter of yellow paint. What color of paint was used more than the other? How much more of it was used than the other? Okay, itong problem na to ay nasa libro po ito ng Mathematics Grade 4. Kaya, salamat at may nakopyahan ako. Kasi mahirap din po minsan mag-isip ng word problem. Okay? Okay. So, tignan po natin ano mga step natin again. Step 1, understand. And to understand, you have to know what is as. So, what is as in the problem? May dalawa. May dalawang tanong. What color of paint was used more than the other? Yun ang unang tanong. No? And the second one is how much more of it was used than the other one. Okay. Yun yung dalawang tanong. Kaya dalawa rin yung sagot sa what is as. Unang nalakang dyan, the paint color that was used more. Ano daw yung pintura na mas ginamit na marami. Pangalawa, by how much more? Gaano kadami? Yun yung dalawang tinanong. No? And then, know the given facts. So what is the given facts? 5-6 liter of green paint. Di ba?
and 2/3 liter of yellow cane. Okay? So, let's have plan. Plano tayo. And to plan for that, you have to identify the operation. Ano sa palagay niyo? Mag-add tayo o magsusubtract? Kailangan hindi kayo magkakamali. Mostly, pag subtract po ay may kasamang more than. Yung word na more than, yun po yung nagpapakilala na subtraction ng operation to be used. Okay po? Kasi nagkukumpara na po tayo pag may word na more than. They're comparing, no? Usually, subtraction po yun. Kaya the operation to be used is subtraction po. Okay? And then, if that is the operation to be used now, the third one is write the number sentence. Okay. Dahil subtraction to, kailangan maging maingat kayo sa equation na susulat nyo o sa number sentence. Una, pag sinulat nyo, 5, 6 minus 2/3. Pwedeng tama, pwedeng mali. O kaya naman, 2/3 minus 5, 6. Alin sa dalawa kaya? 5, 6 minus 2/3 or 2/3 minus 5, 6? Ano sa palagay nyo? Okay, ganito po yung technique na tinuturo ko minsan. Hindi niya kailangan masyadong mag-compute pa. Kailangan maisip mo na kung ano ang una sa unahan. Ano ang mean went, ano ang dividend. Diba? Ano mean went sa kanila, ano ang dividend. So, siyempre, dapat mas malaki ang mean went kasi yun yung babawasan. Ngayon, alin ang malaki sa 5, 6 at 2/3? Tignan nyo po yung denominator. Mas malaki yung 6 sa 3. Pero ang basihan po niyan ay kung sino yung number na mas malapit sa denominator. 5 at 6. 5 malapit sa 6. Yung 2 malapit sa 3. Okay po. Pareho silang malapit kung tutusin. Pero kung iisipin nyo, yung 2/3 hinati lang yan sa 3. At kung iisipin nyo, pag drawing natin yan, no? Hindi yan ganong kalaki yan pagdating sa 5, 6. Kasi yung 5, 6 hinati sa 6 at nilagyan mo ng kulay yung 5, konti na lang ang natira sa isa, no? Konti na lang. Kaya malaki po dyan, 5, 6. Okay po? Kaya ang equation po natin yan ay 5, 6 minus 2/3. Alright, so we are now subtracting dissimilar fraction. Alam niyo na yung step, tinuro ko na kanina, no? So, step 3, solve. Let us show the solution. How is the solution then? O, ganito po sinolve. 5, 6 minus 2/3 dahil dissimilar siya, gagawin similar. So, ang kanyang LCD ay 6. Kaya 6 divided by 6 ay 5. Ay 1 times 5 is 5. 6 divided by 3 ay 2 times 2 is 4. So, 5 minus 4 is 1. And the denominator is 6. So, the answer is 5. 6. 1/6 na po ang sagot. Natakpan ko po. No? So, what is now the solution? Check and look back. Ano ang dalawang tanong? Color of paint that was used more. Ano sagot? Mas marami ang green. Kasi mas malaki ang 5, 6 sa 2/3. Okay? Apo, pangalawang tanong, by how much? By how much? By 1/6 liter. Okay po? So, yun lamang po. No? Now, how do you solve problems involving routine word problems? Ano nga bang ginawa natin? And what are the steps? No? Ayan. Ano nga ba yung mga step? Step 1, understand. Ano mga tanong? Ayan. Know what is us. What is us? And number 2 question is, know what are the given facts. Then, step 2, ayan, plan. Under the plan, may dalawang tanong. Identify the operation to be used. And the next one is, write the number sentence. Tandaan lang po natin, ano? And number 3, step 3, solve. Show the solution. Ang kailangan na solution. Paano na-solve? And number 4 is check and look back. Ang importante po sa check and look back ay yung inyong answer. What is your answer? Okay po? Naintindihan po? Sulitin ko. Meron tayong mga tanong yan. What is us? What are given? What is the operation to be used? Write the number sentence. What is the solution? And what is your answer?
Paiksiin natin yan. Ito, para maiksi. Tandaan niyo yung agonza. No? Agonza. Ano yung agonza? Una, pag nagsasolve kayo ng word problem is, no, as. No? Pangalawa, G, given. Pangatlo, O, operation. And N, number sentence. S for solution. And A for the answer. Okay? Yun po. Tandaan niyo po yung agonza when you answer word problem. Hindi po kayo maliligaw. So what is as? What is given? What is the operation to be used? Write the number sentence, show the solution, and what is your answer. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panunood. Huwag po kayong magsasawa na manood. Itong ginagawa ko po ay hindi po para lang mag-earn ng kung ano man, kasi hindi naman kayo aabot doon dahil konti lang naman ang viewer natin, no? So, wala tayong expectation na malaki. Ang isa lang expectation kung gusto mangyari, makatulong. Yun lamang po. Makatulong sa abot ng aking makakaya sa panahon ito na wala tayong face-to-face. Na po, yun lamang po ang aking ano. Kasi hindi ko matuturuan yung bata ko, yung mga pupil ko ng harapan. At least, kung may video ako na ipinapakita, baka sakali, kahit kalahati man lang, natutulungan ko yung kanilang mga magulang, na alam kong nahihirapan din kasi yung ibang magulang hindi naman din daw nakapag-aral. At meron pa nga akong nadinig nung minsan nagbibigay kami ng module. Sir, sabi nila, salamat at ako din ay natututo. At pag ako'y natututo, may naituturo ako sa aking mga anak, sa aking anak. So yun po, no? Yun ang pong kahalagahan nito. At maraming salamat sa inyo dahil kayong mga magulang, tinutulungan niyo po kami. Tinutulungan niyo kami mga guro ngayon na maturuan ng inyong mga anak. So maraming salamat po at hanggang dun lang po. Ito po ang inyong Sir Carmelo Katahan nagsasabing magandang buhay po sa lahat at mag-ingat po tayo. Salamat po.